morning mga kalab. Another day, another blessing. Sibot na naman. 3 days na kami dito. So baka uwi na kami ngayong araw, 3 days. Yan, pangalawang sibot. Brother to brother. Brother to brother. Mangi Tinuyak-tuyak pa nga. Arya. Ayan na, pinapail ni Mang Danilo yung hugos. Kumakamot sa hugos. Yan yung pogi naming makinista. MJ, shout out MJ. Yan na sa mga kalaot. Kaya kamaot. Ayan na, si Boss Johnny, ang matagi. Ilang araw na tayo, Boss Johnny? 3 araw na. 3 araw. 3 araw na palutang-lutang. Layo daw kayo, ayuda. In-interview mo na si Boss Johnny. Bakit daw malayo daw yung ayuda niya kanina? Ayan na, si Boss Johnny na kumatake. Ayan na, inataka na ni Boss Johnny. Kalaot! Pinakita na ng gilas. Pinakita na ng gilas ni Boss Johnny. Ayun yung ilawan namin, oh. Grabe. Medyo malaki na yung alon ngayon. Ayan na yung pusiro namin. Yes! Ayan na, umakyat na po yung pusiro namin. Pinakamakisig at pinakagwapo. Sige,